like a Hellcat. So what's up mga ka-cheesy? Nandito na tayo ulit sa Big C6. Sabi ng mga photographer dito. And here again your boy Cheeseburger. So gusto ko lang i-share sa inyo para sa mga naka-stock pa yung loops ng Z200 nila. So nag-iisip na magpalit na accessories. Ito mga pwede niyong palit. So ako, yan, nakikita nyo naman, Ninja side mirror. Bali, ayan guys, Ninja side mirror. Nabibili yan sa Lazada. Isa-search nyo lang, Ninja foldable side mirror. Ayan, makakabili kayo nyan. Meron din mga buyer, mga seller nyan ng Ninja side mirror na yan sa Facebook. So ayan, nabili ko siya sa akin 700 pesos. Kasi ako pag bibili ako, nakagawan ko ng tinataon ko na tawag dito, may sale o kaya medyo may off ng 30% ganun. So yun guys. Tapos ayan din, eto windshield ko, hindi na din stock yan. Bali yan yung windshield ng CBR 600. Yan. Pero guys, hindi yan plug and play. Kung makikita nyo, papakita ko. Ayan o. Ano yan? Kinonvert lang. I-convert lang yan. Bali meron yan sa meron yan sa YouTube ng mga nagko-convert kung paano gawin, ganun. Kasi 200 natin, Yan. Ito naman, nabili ko sa halagang 630 pesos. Tinawon ko din na may off, 20% off, ganun. Then another one is itong cambio natin. Yan is Rizoma single shifter. Nabili ko siya sa halagang 150 pesos, I think. Yan. Ano yan? Bali, ang stock, ang gearing niya 1 down, 4 up. Pero dyan naman ang mangyayari, hindi. Yung 1 down, 4 up pala dito sa Rizoma. Sa stock, 1 up, 4 down. Okay? Ayun guys. Then obviously yung color niya, pinalitan ko na din yan. Ang stock ko naman black and white yung stock ko, which is ayun din naman. Black and white din naman. Pero matte na siya. Ilang beses na ako nasemplang, akala nyo flawless pa rin siya, pero ilang beses na ako nasemplang. Hindi ko pa nga napapaliguan eh. So yun guys. Yan naman yung itsura niya sa harapan. Pogi ng baby natin. Tapos, napalitan ko nito yung signal lights ko. Kabilaan yan. Flat signal lights yan. Flat. Kasi yung stock, ganito. Itong stock, pahaba. So, I think, marami naman gumagawa at mas maganda yung forma niya kung flat siya. Diba? At saka, isa sa pinakamalupit ko talagang pinalitan na sa motor ko, yung exhaust system ko. Pati yung elbow. Yan. Kung makikita nyo guys, ano na yan? Tawag dito, big elbow na yan. Nagkayupi na nga nung nasa emplang ako. Pero plano ko, stikeran ko na lang. At saka guys, marami pang pwedeng palitan. Pwede nyo ipa-lower kung below, kayo, kung medyo nahihirapan kayo sa stock seat height, ipa-lower nyo to. At saka, yung shock. Ewan ko kung napapa-lower to, as far as I know, hindi. Tigas lang yung na-adjust. Hindi yung taas niya. Saka, pwede nyo din palitan to. Yan, big disc. Ayan, stock pa rin yan. Even my caliper, stock pa rin yan. And even this, yung rear set natin, pwede din palitan yan. Binabibili na sa halagang 1.5k. Ano yun, mas mataas yun. Kasi ito parang mababa pa siya yung parang hanggang dito yung pinaka footrest niya. Mas racing yung datay niya. Ayun. So, sound check tayo, Okay, sound check tayo. Dito pwede tayo mag-ingay kasi nasa Big C6 tayo. Hindi naman sa pwede totally.
Onti lang naman kasi yung tao rito. SC Project pala to. Binaliktad ko lang kasi mas maraming gas-gas yung kabila. Yung may brand. Pero SC Project to, ganyan yung tunog niya sa idle. Tapos, rev natin. Isa pa. Kamusta? Yung tunog ng SC Project, ayun nga, bassy siya, malaman, at saka solid, pulidong pulido, buong buo yung tunog niya. Isa pa. Maingay. So, ayun yung tunog niya, guys. So, ayun yung mga modifications na nagawa ko na sa motor ko. And, hopefully, marami pang mods akong gagawin sa baby natin, kay White Burger. Okay? Balayan ko kayo mamaya.